I'm Karen Katrina Yabut Garcia, studying Bachelor of Science in Criminology, Second Year College and Section E. So, ano nga ba ang mga materials na kailangan? Una ay ang magnifying glass, lapis, fingerprint card na may specimen, at yung Fingerprint Classification Division answer sheets. Nagdagdag ako ng 2 kulay ng marker, isang ruler. Para hindi ako mahirapan, nagprint ako ng kada isang band ng tig-isang fingerprint specimen. At nagprint ako ng ilang copy ng fingerprint card para mas organize ang ating pagkaklasify ng mga fingerprint specimen. So, ito yung mga step-by-step procedures for fingerprint classification. Ang first step ay ang checking. Ang meaning ng checking ay verifying the rolled impression using the plane impression as a guide or reference. May 2 types ng fingerprint impression. Ang una ay ang rolled impression and pangalawa ay ang plane impression. Ang mga nasa taas ay tinatawag na roll impression. Isa-isang nire-roll ang mga daliri sa bawat kahon. Ang pangalawa naman ay ang plane impression. Ito ay ang mga nasa baba. Ang 2 kamay mula sa index finger papunta sa little finger ay sabay-sabay na i-roll. At magkasama sila sa isang kahon. Ang bottom naman ay may sarili silang kahon. Ang ibig sabihin, ang mga plane impression or yung mga nasa baba ay nagsisilbing guide or reference para malaman kung tama ang mga nasa kahon. O yung mga nasa taas na tinatawag na rolled impression. Ang pangalawang step naman ay tinatawag na blocking out. Ito ay ang pagka-classify ng mga patterns ng bawat daliri or yung 10 daliri. Para sa mga whorl pattern, hanapin ang 2 delta at i-mark ito at hanapin ang top line para hindi malito. Bigyan ito ng pangalan. Para sa mga loop patterns naman, hanapin din ang delta at core at i-mark din ang top line. At bigyan din ito ng mga pangalan para hindi malito. Ang right thumb ay isang plain whorl. Dahil may nag-touch ng circuiting ridge mula sa left delta to right delta. Ang right index ay isang ulnar loop. Dahil ito ay may isang delta at isang core. Ang kanyang pattern ay towards kay little finger. Ang right middle ay isang ulnar loop. Dahil may isa ding delta at isa ding core. Towards din kay little finger ang kanyang pattern. Ang right ring ay isa ding plain whorl. May 2 delta, may nag-touch ng isang circuiting ridge mula left to right delta. Ang right ring ay isa ding ulnar loop, isang delta at isang core. At ito ay may 3 posibleng core, pero pipiliin ang gitna bilang core. Ang left thumb ay isa ding ulnar loop. Ito ay mayroong delta at core. Ang kanyang pattern din ay towards kay little finger. Ang left index ay isa ding ulnar loop. Isang delta at isang core. Towards din kay little finger ang kanyang pattern. Ang left middle naman ay isang central pocket loop whorl kasi walang nag-touch ng circuiting ridge mula sa left delta to right delta. Left ring ay isa ding central pocket loop whorl kasi wala din circuiting ridge ang nag-touch mula sa left delta to right delta. At ang huli ay ang left ring. Ito ay isang ulnar loop dahil meron siyang isang delta at isang core. Towards ang kanyang pattern papunta sa little finger. So, isulat mo na lahat para sa blocking out. Right thumb, plain whorl. Right index, ulnar loop. Right middle, ulnar loop. Right ring,
plain whorl, right little ulnar loop, left thumb ulnar loop, left index ulnar loop, left middle central pocket loop whorl, kasi walang nag-touch na secreting ridge. Ganun din siya yung left ring. And then left little ay ulnar loop. So, symbol lamang para sa blocking out. Ang third step naman ay may 6 division. Ito ay ang mga primary division, secondary division, subsecondary division, major division, final division, at ang huli ay ang key division. Sa primary division, bibigyan lamang ng numerical value ang mga word patterns. Para mas mapadali, gumawa ako ng zigzag ng orange marker para malaman ang mga even number or ang tinatawag na numerators. So, ang isa naman, gumawa din ako ng zigzag pattern para makita ang mga odd number or tinatawag na denominators. Ito naman ang kanilang numerical value. Right thumb at right index ay 16. Right middle at right ring ay 8. Right little at left thumb ay 4. Left index at left middle ay 2. Left ring at left little ay 1. Ito ang itsura ng mga kamay kapag ginawa ito. 16, 8, 4, 2, 1. So, 4 lamang ang word patterns. Unang magbibilang sa numerators. So, dito ang left middle ay word patterns. Ito ay may 2 numerical value. Next is right ring. Ito ay may 8 numerical value. Unang isusulat ang mga numerical values ng right hand. And then, pangalawa ay ang left hand. So, 8 plus 2 para sa mga numerators. So, 8 plus 2 equals 10 numerators. Next is denominator. So, right thumb 16. So, sa left ring naman, 1. So, 16 plus 1 equals 17 denominator. So, 10 over 17 plus 1 over 1 equals, so 10 plus 1 equals 11 numerator, 17 plus 1 equals 18 denominators. For primary division, what pattern only? My answer is word pattern. Next question, what fingers for primary division? Encircle the terminal phalange finger. Sa right hand, right thumb, and right ring. Next is sa left hand naman. So dito naman ay ang left middle and left ring. Sa numerator, 8 plus 2. Sa denominator, 16 plus 1. So, 8 plus 2 equals 10. 16 plus 1 equals 17. So, kanina sinagutan na natin. So, isusulat na natin yung 11 over 18. So, ito yung primary division. Next is secondary division. Index fingers lang ang mga capital letter. So, makikita natin dito ang both index fingers ay capital letters. Dahil walang rat family, in-X ko sila. So, secondary division, what is or what are the patterns acceptable for the capital letters? Write only the symbol. So, sinulat ko yung plain art, tinted art,
ulnar loop, radial loop, plain whorl, central pocket loop whorl, double loop whorl, at accidental whorl. So next question, what are the patterns acceptable for the small letters? So sinulat ko yung small letter ng radial loop, plain arch, tented arch. So next, what fingers does have capital letters? So encircle the right index and left index. So what fingers does have small letters? Wala akong binilog kasi walang rat family sa binigay na specimen. Ulnar loop lang at plain whorl. What pattern does have capital letters for the encircled finger? So sa numerator, right index. So sinulat ko ang capital U for ulnar loop. Sa denominator naman, left index. So sinulat ko din ang capital U para sa ulnar loop. What pattern does have small letters for the encircled fingers? Nothing ang sinulat ko kasi walang nag-appear na rat family. So secondary division result, capital U for right index, capital U for left index. So, isulat na yung primary division and secondary division. 11 over 18, capital U over capital U. So, sa sub-secondary division, so index, middle, and ring finger lang ang bibigyan ng pansin. Kapag loop pattern, ridge counting. Kapag naman whorl pattern, ridge tracing ang gagawin. What are the fingers for sub-secondary division? So, binilog ko yung both index, both middles, and both rings. What family or group of pattern is applicable for ridge tracing? So, ang sagot ay whorl patterns. Next, what family or group of pattern is applicable for ridge counting? Ang sagot ko ay loop patterns. So, sa right index, ulnar loop. So, ridge counting. So, ang kanyang delta ay kulay orange. Malaki siyang bifurcation. Nagdraw ako ng line mula sa delta patungo sa core. One, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, ridge count 10. Dahil index finger, so 10 or more, outer. So, sa right middle, ridge counting. So, nag-draw na naman ako ng line. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Dahil 14 sa middle finger, so 11 or more, outer. So sa right ring, plain whorl, ridge tracing. So yung delta niya is ending ridge. Bumaba ng isa at sundan ang line. Kapag putol ang line, bumaba lang ng isa. Kapag putol ulit ay bumaba ulit. Hanggang mahanap mo ang tracing ridge. So, i-mark mo yung tracing ridge. 1, 2, 3. So, above siya sa delta. So, ridge tracing niya ay 3. Sa left index naman ay
ridge counting. Kasi ulnar loop siya. So, ito yung kanyang delta bifurcation. Towards siya kay core. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Index finger, so 10 or more, outer. Ridge counting, 14, outer. So, ang left middle naman ay ridge tracing. One dot, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, middle finger, 1 to 10, 7 count, so inner. Sa left ring naman ay ridge tracing din. Hanapin din ang tracing ridge. One, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. So, 11 ridge tracing. So, ring finger 1 to 13, so 11 inner. So, ulitin natin. Right index, ridge counting, 10 or outer. Sa right middle naman, ridge counting, 14 or outer. So, sa right ring, ridge tracing, 3 or inner. Next is left index, ridge counting, 4 outer. Sa left middle naman, ridge tracing, 7 or inner. So, sa left ring, ridge tracing, 11 count, so inner. What is the result of ridge tracing at ridge counting for the encircled fingers? Una, numerator, right index, outer. Next numerator is left middle, so inner. Next numerator, right ring, outer. Next denominator, left index, outer. Next denominator, right middle, so outer. Next denominator, left ring, so inner. Isulat ang primary, secondary, at subsecondary. Lahat ng right ay nasa numerator at lahat ng left ay nasa denominator. So, outer, outer, inner. Outer, inner, inner. What are the fingers for major division? Right thumb and left thumb. Ang right thumb ay ridge tracing. Ang left thumb ay ridge counting. Sa right thumb ay gagamitin ang inner-outer meeting. Hanapin ang tracing ridge. 1, 2, 3, 4, 5. So, below the delta, 5, so outer. Next is left thumb, ridge counting. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. So, table 1 ang gagamitin. So, 12 to 16, 15, edi, medium. What is the result of ridge tracing, ridge counting for the encircled fingers? Sa numerator, left thumb, so medium. Sa denominator naman, right thumb outer,
So O sa taas, right thumb. And sa baba ay M or meeting for left thumb. Final division, whorls and loop ay parehong ridge counting. For arch naman, dash or no ridge tracing and no ridge counting. What are the fingers for final division? Right little and left little. For right little, ridge counting 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ang rule, kapag tatlo ang possible core, pipiliin ang gitna. So, yan ang core. So, ridge count 15. Next is left finger. So, ridge counting din siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ang core na pipiliin ay ang malayo sa delta. Ridge counting 15. Left little ang numerator. Right little ang denominator. So, isulat ang primary, secondary, subsecondary, major, and final division. At ang last division, what is the exception fingers for key division? Right and left little. Ang first loop ay ang key division. In general rule, what pattern will be chosen for key division? My answer is first loop pattern. In connection to general rule, if the pattern for general rule was not seen, what will be the next pattern? So, ang sagot ko ay ang choose the first whorl pattern. What finger was for key division? So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, si number 1 ay whorl. So, lilipat siya kay number 2 na which is loop. So, encircle the right index. What is the result for key division on the encircled fingers? My answer is 10. 10 ridge count, right index. So, ikabit ang key, major, primary, secondary, subsecondary, at final. So, uulitin ko, ito yung primary, 8 plus 2, at 16 plus 1. So, huwag kakalimutan na plus 1. Secondary division, subsecondary division, major division, and final division, yung dalawang little finger. So, isulat na natin. Una ay ang key division. Ang pangalawa ay ang major division. Ang pangatlo ay ang primary division. So, 8 plus 2 plus 1 equals 11. And then 16 plus 1 equals 17. So, magiging plus 1 siya. So, 18. So, next is yung secondary division. Capital U and capital U. So, next is subsecondary division. Outer, outer, inner. Outer, inner, at inner. So, ang last ay ang final division. So, 15 over 15.